good morning guys! Welcome sa ating YouTube channel. My name is Dennis Iloco. Good morning po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Today is Holy Thursday, Huwebes Santo. Ingat po tayong lahat sa paglabas natin. Magsuot po tayo ng face mask, face shield. At sa mga gagala, sa bahay na muna kayo. Bawal lumabas ngayon. Maraming bantay. Ayan. Samahan niyo ako guys. Samahan niyo ako magkape. At kung bago ka pa lang pala sa aking YouTube channel at di ka pa nakasubscribe, please like and subscribe to my YouTube channel. At huwag mo kalimutang i-turn on ang inyong notification bell para updated ka lagi sa aking mga videos. Tara, samahan niyo ako magkape. Tara guys, sila yung kape natin. A few moments later. Guys, kape po tayo guys. Kape po tayo. Good morning sa inyong lahat. Ayan guys, samahan niyo ako magkape. Ayan po. Good morning po sa inyong lahat. Ingat po kayong lahat. Kung saan po kayo naroon. Kung saan po kayo mga pupunta, mga kapatid, ingat po tayo palagi. Tara, kape po tayo. Alam niyo guys, nakagalan na natin mga Pilipino na magkape doon mga magkagising. Nakasanayan natin. Nakasanayan ko na din lagi po yung kape. Kahit mainit ang panahon, mabanas, masarap ang kape. Tunay po yan, aminado po. Talagang pagdating sa kape, wala na masabi, araw-araw kape. Tara, kape po tayo. Maraming salamat po pala sa lahat po ng sumusuporta sa aking YouTube channel. Sa lahat po ng mga nagla-like, subscribe, yung mga nagpa-comment dyan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Abangan niyo po yung aking isang video, aking congratulatory message galing sa aking mga kapatid, galing sa mga kaibigan. Alam niyo po masaya ako dahil na-achieve ko na yung requirements ni Lolo, YouTube. Alam kong mahirap pero sinubukan ko. Alam kong lahat ng aking pinaghirapan. Mga pagod, buyan, mga pinaghirapan natin sa pag-YouTube natin. Alam kong lahat ay may katutungan. Magtiyaga ka lang, sipag, tiyaga, yan. Dapat maging consistent ka. Bigyan mo ng time sa YouTube. Para bigyan mo rin siya ng time management. Shoutout nga pala sa aking pinsan Christian Ramos. Ayan, shoutout sa'yo. Kay Joel Kabuhal, sa aking classmate elementary. Hello, shoutout sa'yo pare. Nakakapit tayo. Maraming salamat sa iyo. Nag-comment mo lagi sa akin. Salamat sa pag-subscribe. Alam niyo guys, hindi mo malalamang mahirap ang isang bagay kung hindi mo ito susubukan. Ang isang bagay, kung sinubukan mo, sinamahan mo ng sipag at tiyaga, at panalangin sa Panginoon at mabuti ang iyong ginagawa, magka-success ka sa iyong gusto sa buhay. Maging positive lang tayo sa lahat ng ating gagawin. Maging positive lang sa lahat ng ating gagawin. Pagsama natin ang panalangin ng sikat. Lagyan natin sa sentro ng ating buhay, sa lahat ng ating ginagawa. Alam ko napakabuti niya at bibigyan niya sa atin ng hindi natin.
Pagubit po ako kahapon. Sobrang haba na ng buho ko. Pagubit na ako kahapon. Pag-out namin yan. Ngayon nga wala kaming pasok. Wala kaming pasok ngayon, 2 araw. Webes ang to, Biyernes ang ito, walang pasok. Dito lang ako sa bahay, hindi na ako nakauwi. Ang hirap magbiyahe. Dito lang ako sa bahay. Mamaya magpulis tayo ng bahay, samahan niyo ako mga kaibigan, samahan niyo mga kapatid. Ayan po, malakapag po tayo. Yan, kamusta po kayo? Magkape na din po kayo, sabay niyo po magkape. Maraming salamat nga pala po sa lahat po nagko-comment sa Facebook ko. Abangan niyo po yung aking vlog tungkol sa aking pinost sa Facebook. Maraming salamat po sa inyong lahat. Saka ko na po kayo. Dito na po kayo maisa-isa. Siguro abangan niyo na lang po yung vlog ko. Siguro within this day, baka makapag-vlog ulit ako. Abangan niyo na lang po mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong support. Alam niyo naman po yung lingkod, hindi pa ako masyado marunong harap sa camera. Pero I do my best para mapasaya kayo, ma-inspired kayo sa akin, motivate sa inyo para kung may gagawin din kayo or lahat ng bagay o lahat ng gusto mo, gawin mo na. Kasi kung tumanda ka na, hindi mo na ito magagawa. Kagaya ng pag-vlog. Habang bata ka pa, o habang malakas ka pa, go lang ng go, laban lang sa buhay. Kaya ang problema nandiyan lang yan. Kailangan natin maging masaya habang nabubuhay tayo. Ayun. Kaya tumalan tayo, parang naiyak na yan. Opo. Sa totoo lang po, mahirap po talaga ang buhay ngayon. Ang pag-vlog po, sa tingin ko, isa para sa akin, sa iba, libangan, sa iba, extra income, kagaya ko, legit na extra income, yung kakakitaan mo. Kaya habang bata ka pa, malakas ka pa, i-go muna ng i-go. Yan laban lang, mga kaibigan, mga kapatid. Ako hindi ko na-expect na maging ganito ako kay YouTube. Hindi ko na-expect na darating sa time na mag-YouTube din ako. Unang-una, mahihain ako. Hindi ko po alam kung anong content ko. Wala akong sapat na gadget, wala akong sapat na kaalaman sa pag-edit. Pero sinubukan kong gumawa ng way, ng paraan. Tingnan ko kung kaya ko, susubukan ko kung kaya ko. Kung hindi, mag-upgrade. Kung kaya, dire-diretso lang. Pero may time na parang gusto ko nang sumuko. Parang gusto ko nang i-give up yung pag-YouTube ko. Pero maraming mga kaibigan na nag-push sa akin na nandito na tayo. Nandito na yan eh. Panindigan na natin. Ayun, kaya... Paano masabi? Panindigan ko din na pag-YouTube. Pero nung una talaga, nahihiya akong pura sa camera. Hindi ako sanay marap sa mga... Talagang sa labas, kailangan ka rin ng lakas ng loob. Pag video ka sa labas, hindi naman lahat ng tao kaya yung ginagawa ng isang vlogger. Yung iba, may nahihiya, kagaya ko. Pero tayo-tayo kung nailigod yung hiya. Kaya kailangan mo talaga lakasan yung loob mo para paganda yung vlog mo para marami kang inspired na tao. Ayan. Ang sa pag-video na isip ko is mukbang. Kasi para sa akin, mas madali mag-mukbang, mas madali mag-video, mukbang ka. Pero hindi ako masyado madali. Dahil lang yung paningin sa mga content ko sa vlog ko, medyo yan lang yung salita ko. Pero ayun, makakain. So, tarik po tayo. At mamaya po ay matapos ko magkape, samahan niyo po ako mamaya. Maglinis ako ng bahay. Ito, maglinis po po. Wala akong kasama, mag-isa lang po.
Kahapon yung pagulit na ako. Sobrang haba na ng buho ko. Paano masabi? Hindi naman po ako nakauwi kasi mahirap magbiyahe, traffic, daming checkpoint. Tapos, mahirap makisalamuha sa mga tao. Hindi natin alam kung sino infected o kung sino may dala ng virus. Mahirap kaya mag-ingat po tayong lahat, mga kapatid, mga kaibigan. Ingat po tayong lahat. Sabi tayo po ilalabas, gumamit po tayo ng face shield or face mask, mag-alcohol po tayo, mag-sanitize po tayo mga kapatid. Sa panahon po ngayon, mas maiging nag-iingat. Maiging po yung sumusunod tayo sa batas, kung anong protocol meron ang anti-COVID-19 na yan. About sa virus na yan. Shoutout nga pala po sa mga kapatid ko dyan. Nasa Rosario, nasa Laguna, nasa Parañaque, kuya ko, si Ining, Camila. Mga kapatid ko dyan sa Rosario, ang inay, ang tatay, ang ma'am. Ang rimang biyanan, ang mga bayaw, kaibigan. Shoutout po sa inyong lahat. Good morning po. Wala na akong magkwento. Kwento-kwento na lang tayo. Wala yung masarap magkape. Hindi ako nakabili ng tinapay. Kape na lang ako. Medyo nabuhin ako. Kasi nas-stress na ako nakatulog. Nas-stress na ako nakatulog. Magaling na umaga na. Ayun guys, mamaya hintayin natin yung mga kasama ko para mag-vlog kami mamaya. Sana maging successful yung gagawin namin vlog. Ayan. Madami na yung wrinkles ko. Matanda na. Ayan, mga kapatid. Shoutout din pala sa mga kapatid ko sa Team TJMS, kay Mami, sa lahat ng team. Dito na kayo isa-isa, baka kami makalimutan ako magtampo. Laway-law po sa inyong lahat. Ayan guys. Kung may mga katanungan po kayo at may gusto po kayo malaman sa akin, about sa akin, or may gusto po kayo i-suggest na gawin natin, content natin, i-vlog natin, mag-comment lang po kayo, diyan, ligaw sa baba. Para magawa po natin yung mga hindi pa natin nagagawa. Hindi pa natin na-i-vlog, hindi pa natin na... maraming salamat po sa inyong lahat. Muli po, good morning. At kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, huwag po kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-turn po ang notification bell para updated po kayo lagi sa aking mga videos. Happy weekend po sa inyong lahat. Keep safe po. Ingat-ingat po tayong lahat, mga kapatid. Bye.